Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. Last time, pinagbigyan tayo ng dalawang babaeng estranghero para kunan ako ng litrato. This time, local na lalaki naman yung i-ask natin. Ano sa tingin nyo? Papayag kaya? Ito prospect natin. Tingin nyo, papayag? Excuse me, can you please take me a picture? I will go there and can you Yes. please take me a picture? Including that. Yeah. George, I need to get there or here? Can you please take a long press? Do I hold it in? Hold long press. Is it okay now? I think it's good now. Thank you. Thank you very much for your time. No problem. You can go through and see if it's good. Perfect. Thank you. Perfect. Sa sinasabi ko po sa inyo, itong vlog post ko, lalo na tong travel vlog na ginagawa ko ngayon, hindi mo po mahahalin tulad sa ibang travel vlogs kasi nga po, personalized po tong vlog post ko. Yung challenge po na ginawa ko, na i-challenge yung ibang tao para kunan ako ng litrato, ipinapakita ko lang po na kahit ikaw ay solo na traveler at need mo ng help, ever willing naman talaga yung ibang tao, regardless of gender and race, na mag-help sa'yo. Mag-ask ka lang ng help in a right way at pagbibigyan ka naman. At yun talaga yung nangyayari palagi pag solo ako nata-travel. For today's video po, iba na naman ang aspeto, isip solo traveler ang ipapakita ko sa inyo. Ang Bergen po ay known po siya na colorful city. Yung colorful po ang mga buildings, pero hindi po mga buildings ang i-feature ko for today. Gusto ko pong pansinin po ninyo yung daanan ng Bergen kasi sobrang artistic po sila na city. Kahit saan po ikaw maglakad-lakad sa Bergen, ma-appreciate mo talaga kung gaano sila ka-artistic sa mga daanan nila. Pansinin niyo pong mabuti. From this post at sa mga susunod pa na mga post ko about Bergen, pansinin niyo po yung daanan. Umuulan na talaga, friends. We need a payong. Where is my payong? There. Okay. Nag-open na siya, hindi pa nag-ano. Excited lang. Excited lang yung payong ko, friends. Ayan. Ang bigat ng bag ko. Diba? Carry pa din, friends. Kahit umuulan. Tulad nga ng kasabihan dito, ingin, dorli var. Bare dorli klar. Ibig sabihin, walang hindi maganda ang weather. Ano lang, inappropriate clothing lang. O diba, mahilig sila yung mga statwa dito na nakaubad. Kahit doon nga sa hospital na pinagtatrabahuan ko, meron din. Ay, hindi ko kaya mag-scooter na elevate. Ganyan. Going down. Kasi ang bilis. Dapat dito, doon pala tayo sa kabila. Pala tayo sa kabila dapat. Tingnan natin, parang yung nilagay na plants, hindi totoo.
Hindi nga. Ano lang. Yung sa gilid, friends. Hindi totoong plants. Pero ito totoo to na plants, syempre. Sakto lang din, hindi ako scooter kasi hindi ako masyadong magaling sa balancing. Tapos takot pa ako pag elevated. Tapos maulan. Kung nag-scooter ako, friends, patay na. Stress level 100. Napansin niyo, friends? Di ba ang ganda ng daanan na dinadaanan ko? Huwag kayong kukurap. Tingnan niyo mabuti pati sa susunod pang mga streets na dadaanan ko. Iba na naman yung itsura. Iba na namang design. Pansinin niyo mabuti. Hindi tayo akyat dun sa pinakataas, friends. Parang napagod. Papagod na ako makyat doon sa mataas. Pero pwede ba tayong umakyat sana doon, oh? Tayo akyat doon. Dito tayo. Para makita niyo yung view. Diba, ang ganda ng view. Tapos may trick palang dadaan. Lagot si Sandra. Ayan. Ang ganda ng view, friends. Yan, friends. Daanan niya ng trick. Mahaba siya na sasakyan, parang train. Pero nasa karsada. Trick tawag. As in, grabe na yung ulan, friends. Hindi na siya nakakatuwa. Ganun pa rin. Kahit umuulan, tignan niyo yung mga tao. Parang wala lang nangyari, oh. Diba? Kasi lahat naman ng mga tao na naglagalag, naka-raincoat, parang wala lang. Kaya ganun din yung gagawin natin. Parang wala lang din. Lalakad-lakad lang tayo. Lalakad-lakad tayo na parang walang ulan. Tingnan niyo yung mga birds, oh. Feeling wala lang ding nangyari. Dito lang din sila. Punta tayo dito. Kasi ang daming birds, oh. Kita niyo yan, friends. Ang daming birds. Yan. Hindi sila takot sa tao, friends. Pag may food ka, ikaw yung dapat matakot. Kasi, to sila. Feeling nila sila yung superior. Pag gusto nilang kumain, kakain talaga sila. Yan, hindi ko na alam saan tayo pupunta, friends. At sana makabalik ako papunta sa hotel kasi mamaya, kasi andun yung mga things ko. Funny kung hindi tayo makabalik doon. Diba? Yung mga buildings dito, mga typical, lalo na dito yung street dito, oh. Typical Scandinavian buildings. Na yung dikit-dikit. Sa ibang kulay. Actually, hindi lang Scandinavian, pati ibang part ng Europe. Napansin niyo, friends, yung dinaanan ko kung gaano ka-artistic? Diba? Sobrang artistic nila. Mayroon sila ng ganito, yung dikit-dikit ang building. Kasi iba-iba yung tsura ng building kahit dikit-dikit. Tapos iba-iba yung kulay. So, sakto lang din pala, friends. Kasi kung nagpunta talaga ako, tapos kahit almost 12 noon na, makyat pa din ako doon sa taas. Ulan pa din pala. Kaya, sayang lang din pala yun. Ang daming food, friends. Pero, hindi naman food yung pinunta ko dito. Kundi maglagalag. Kaya magdalagalag tayo, friends.
pinipreserve nila. Inayos-ayos nila yung labas ng building. Ito nyo yan, friends. Ano na yan? Tanda na building yan. Pansin mo talaga na malapit na mag-winter kasi nag-change na talaga yung kulay ng mga dahon ng ibang puno. Yung mga iba't ibang kulay. Ano ba yan? Yung iba't ibang kulay na buildings, mga made of kahoy yan sila. Tingnan yung ano nila, bato. Parang nasa Peru lang. Tapos may design pa, yung iba nakaganyan. Iba. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.